Hello guys! For today's video, nasa Barangay San Jose, Florida Blanca, Pampanga po tayo at nasa VIP Payment Center po tayo. Ayan guys, pasok po tayo. VIP Payment Center. Oh Lord, to have in our event, no, si ating pinakamamahal, si Konsehal Jojo Igil. Ay, salamat po. Salamat po. Salamat po. Thank you po tayo, sir. Magandang umaga po sa inyo lahat. At papasalamat po ako sa ating Panginoon at pangalawa kay Sir Roy, kay Mama Chris na inibitahan po tayo dito sa launching ng Dips po. No? Sa Dips team po. Maraming salamat po. No? Ako po si Consular Jojo Bitug ng Florida Blanca. Dati ko pong Kapitan Tingkutan at ngayon pong kasalukuyan ng Consular Tamo po kay Manila Florida Blanca. Sa atin po, nabigay yung chairman ng Committee on Local Economic Enterprises po. So, yung mga businesses po, no? Tumutulong po tayo sa mga businesses, maliliit na business, malalaking business, through vlogging po. So, binablog po natin ito, pinopromote natin para po makita ng bayan ng Florida Blanca yung mga businesses. Para po ito ay tangkilikan dala. Dahil kaya katama po yung local, ang po pa pong kareng maragula business. Lalo-lalo na po ngayon may invite tamo king Bips po na. So, launching na po, wala mo, grab ang po pa pong food panda yan. Aliya mo, grab ang pong food panda no, all-in-one niya po, Chuya Kini. Pwede kang mamayad at yung tamang VIP center, payment center, yung kang Sir Roy, pwede kang mamayad. So, hindi naman na Chuka kayong bali, nasa bahay ka, syempre, i-download JA Bips, murder tamong Chowking, at murder tamong Mad Max, di ba? Agad darating yung Bips. So, congratulations po sa Bips po, at maraming salamat po sa at least dito po sa bayan ng Florida Blanca, magkakaroon na tayo ng ganitong napakagandang application po, no? Na pindot-pindot lang, andyan na, madideliver na yung gusto mo. So yun lang po. So follow niyo po yung sa aking social media account, Jojo D. Bitug sa Facebook, Pambansang Konsehal, at sa TikTok po, Pambansang Konsehal. So para po matulungan natin ang mga businesses natin dito sa bayan ng Florida Blanca, pakisupport lang po. Click lang po, like, follow, and share po sa aking page. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo. Dito sa Florida Blanca, Bye guys!